Nagsimula ang pelikula sa paghahanda ni Noah na makipag-date sa isang lalaking nagngangalang Chad na nakilala niya sa pamamagitan ng isang dating app. Ito ang unang pagkikita nila. Hindi siya komportable sa date na ito. Kinuha ni Chad ang natirang pagkain at kakaiba ang kinikilos. Pagkaalis nila sa restaurant, sinabi nito sa kanya na hindi siya natutuwa sa appointment na ito at ayaw na niyang maulit. Siniraan siya nito at umalis. Pagkatapos nito ay pumunta siya, at sinabi sa kanyang kaibigan, si Molly ang tungkol sa nangyari, at sinabi rin niya sa kanya na mananatili siyang walang manliligaw dahil naghahanap siya ng mga tiyak na detalye. Sa supermarket, may sumusubok na lumapit sa kanya, at talagang nakuha niya ang kanyang numero sa magandang paraan. Sinabi niya sa kanyang kaibigan ang tungkol sa kanyang ginawa sa supermarket, at ang taong nakilala niya ay isang magandang tao na may magandang pag-ugali. Binabalaan siya ng kanyang kaibigan na ang taong ito ay may asawa o niloloko siya. Pagkatapos nito, pinadalhan niya ito ng text message na humihiling na magkita. Nagkita talaga sila sa isang nightclub. Ipinakilala niya ang kanyang sarili sa kanya at sinabi sa kanya na ang kanyang pangalan ay Steve at nagtatrabaho siya bilang isang plastic surgeon. Sinabi sa kanya ni Noah na namatay ang kanyang ama at hindi alam ng kanyang ina kung nasaan siya. Sinabi niya sa kanya na wala siyang anumang social media account. Sinabi niya sa kanya na kung gusto niyang kilalanin siya paano niya ito gagawin. Sinabi niya sa kanya na sumama siya sa kanyang umuwi para makilala niya ito. Sumasama siya sa kanya at magdamag silang magkasama. Bago magising si Steve, kinunan niya ito ng litrato gamit ang kanyang telepono. Habang kumakain ay nalaman niyang hindi siya mahilig kumain ng karne at gulay lang ang kinakain niya. Tinanong niya ito kung may sinabihan siya tungkol sa kanya, sinabi niya sa kanya na sinabi niya sa kanyang kaibigan na si Molly. Pagkatapos nito ay mayroon silang magandang oras iminungkahin niya na maglakbay sila sa isang lugar at susurpresahin niya ito. Masaya siya, dahil sa wakas ay makakasama niya ang isang taong mahal niya, at mawawala ang kanyang kalungkutan, ngunit ang kanyang kaibigan na si Molly ay nag-alala at may mali, at binalaan siya nito at sinabi sa kanya na dapat niyang alamin kung saan sila pupunta bago siya maglakbay kasama niya. Sinend niya ang picture nito kay Molly para makita kung gaano siya kagwapo at kabait. Pagkatapos noon ay nagmaneho na sila papunta sa kanilang destinasyon nang sabihin ito sa kanya ang lugar na kanilang pupuntahan, sinubukan niyang sabihin ito sa kanyang kaibigan ngunit sa kasamaang palad ay walang signal. Pagkatapos nito ay nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay at nakarating sa isang bahay. Malaki ang bahay at nakakatakot para kay No. Pagkatapos noon ay pinainom niya ito ngunit makalipas ang ilang sandali ay nawalan siya ng malay. Hinihintay niyang tuluyan na itong mawala ng malay. Nagising siya at natagpuan ang sarili sa isang silid na nakatali ang mga kamay at nakatayo si Steve sa kanyang harapan. Hiniling niya sa kanya, napakawalan siya, at hayaan siyang umalis. Sinabi niya sa kanya na hindi niya siya sasalakayin, kundi ibebenta niya ang kanyang laman sa mga mayayaman na nangangailangan ng sariwang laman ng tao. Itinuturing niyang kalakal sa kanya ito man ay karne o organo ang pinakamahalaga para sa kanya, ay sariwa ang karne, kaya hanggat maaari ay susubukan niyang buhayin ito kahit na hinihiwa na niya ang kanyang karne. Hiniling niya sa kanya na huwag gumawa ng anumang katangahan upang hindi siya mapatay. Sinubukan niyang atakehin siya pero dahil sa pagkakadena ng kamay niya ay hindi niya ito maabot. Pinatahimik niya ito at pinakiusapan ang kanyang pag-ugali dahil wala siyang makikitang iba maliban sa kanya sa darating na panahon. Nag-aalala si Molly kay Noah at pinadalhan siya ng text na nagsasabi sa kanya na tawagan siya. Dumating ang mensahe na sinubukang ipadala ni Noah kay Molly pagkatapos bumalik sa kanya ang network at kaya alam ni Molly kung nasaan ang kanyang kaibigan. Si Steve ang kumokontrol sa telepono ni Noah at nagpadala ng mga larawan upang bigyan ng katiyakan si Molly. Si Noah ay patuloy na sumisigaw sa silid hanggang sa marinig niya ang boses ng isang kinidnap na babae sa tabi ng silid na nagsasabi sa kanya na walang makakarinig sa kanyang boses. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang pangalan ay Penny at nakilala niya si Steve at dinala siya nito sa lugar na ito at dahil nag-iisa siya at walang nagtatanong tungkol sa kanya ay walang makakahanap sa kanya. Nalaman ni Noah na naging biktima siya ni Steve, dahil sinabi niya rito ang tungkol sa buhay niya at wala ang kanyang pamilya. May isa pang babae na inagaw din na nagngangalang Melissa, naghanap sila ng paraan para makatakas. Inilagay ni Molly sa Google search engine ang larawang ng galing kay Noah, natuklasan niyang random na larawan ang larawang ito at naramdaman niyang may mali kaya sinubukan niyang tawagan siya ngunit walang sumasagot sa telepono. Sumasayaw si Steve at humawak ng hita ng tao para putulin ito. Siya ang gumagawa ng cutting, packaging at shipping. Pagkatapos ay binibigyan niya ng pagkain si Noah, ngunit sinabi nito sa kanya na gusto niyang maligo. Nang makalas siya ay sinubukan niyang tumakas, ngunit nahuli siya nito at binugbog hanggang sa mawalan siya ng malay. Pagkatapos nito ay nagising siya sa surgical bed at sinabi niya sa kanya na puputulin niya ang bahagi niya nang hindi siya nakakaramdam ng sakit dahil siya ay isang profesional na doktor. Pumunta si Molly sa nightclub upang hanapin ang kanyang kaibigan, Si Paul ay kaibigan niya doon at hiniling niya sa kanya na hanapin ang pangalan ng lalaki na kasama ni Noah dahil binayaran niya ang account sa pamamagitan ng credit card. Pagkatapos ay ipinadala niya sa kanya ang pangalan ng tao. Nahanap ni Molly ang social media page ng kanyang asawang si Ann at nalaman din ang address ng kanilang tahanan. Pinuntahan niya ang address at patuloy na binabantayan ang lugar. Ipinadala niya ang kanyang live na lokasyon kay Paul para malaman nito ang mga galaw nito sakaling may mangyari sa kanya. Pumasok siya sa bahay upang makipagkita sa asawa ni Steve at sinabi niya sa kanya na hinala niya na ang kanyang asawa ay may relasyon sa kanyang kaibigan na si Noah na nawala at hindi niya ito makontak. Nagulat si Ann at pinapasok siya sa bahay Si Molly ay nagsimulang sabihin sa kanya kung ano ang nangyari sa kanyang kaibigan at na siya ay biglang nawala Sinabi sa kanya ni Ann na siya mismo ang pupunta sa pulis para sabihin sa kanila na nawala si Noah dahil sigurado siyang walang kinalaman ang asawa niya sa ibang babae Dumating si Steve sa bahay at sinabi sa kanya ni Molly na kaibigan siya ni Noah at gustong malaman kung nasaan siya, ngunit itinanggi niya na kilala niya ang sinumang babae sa pangalang iyon. Habang nasa labas ng bahay si Molly, ay tinawagan niya ang telepono ng kanyang kaibigan, laking gulat niya nang tumunog ang telepono sa bulsa ni Steve at tumayo mula sa kanyang likuran at hinampas siya sa ulo. Pagkatapos niyang ikulong si Molly, pinuntahan niya si Noah para yayain naman ang halian, para matikman niya ang sariwang karne na binibenta niya sa kanyang mga customer. Tinanong niya ito tungkol sa unang pagkakataon na nakatikim siya ng pagkain ng tao. Sinabi nito sa kanya na sa unang pagkakataon na nakatikim siya ng laman ng tao noong siya ay labing walong taong gulang. Ayon niyang sabihin sa iba na gusto niya ang laman ng tao hanggang sa madiskubre niyang napakaraming tao ang kagaya niya. Sinabi niya sa kanya na kumakain lamang siya ng karne ng babae dahil mas masarap ang mga ito at pati na rin ang pagtaas ng demand sa merkado sa karne ng kababaihan. Nagluluto siya ng karne sa harap niya at pinakain niya ito tinanong niya siya kung ang kakainin niya ay ang kanyang karne. Sinabi niya sa kanya na hindi ito ang kanyang karne at tikman ito ng walang pag-aalala. Nang kainin niya ang karne, ay sinabi niya sa kanya na ang halaga ng pagkain na ito ay 30,000 dolyar. Pagkatapos nilang kumain, ibinalik niya ito sa silid, pagkatapos ay pinuntahan niya si Molly at dinala siya para maghiwa din ng karne nito. Sinubukan ni Noah na sumuka ng pagkain pagkatapos nito ay nagpatuloy siya sa pakikipag-usap kay Benny at sinabi sa kanya na nais niyang makita siya. Si Benny pala ay matagal nang nakakulong. Nagkunwari si Noah na may gusto kay Steve upang mapalapit sa kanya at sa gayon ay nakataka sa lugar. Kinabukasan ay lumapit ito sa kanya at dinalhan siya ng damit na isusuot niya dahil gusto niya itong imbitahan muli sa hapunan dahil nag-enjoy naman siya noon. Sinuot niya ang damit at inantay siya nang biglang nag-text si Ann pero hindi niya ito pinansin dahil gusto niyang magpalipas ng gabi kasama si Noah. Dinala siya nito sa hapagkainan at pinusasan para hindi ito makatakas. Tinanong niya ito kung sinong babae ang kanilang kakainin at sinabi niya sa kanya na ito ay si Melissa. Sinasabi niya sa kanya ang kanyang panlasa na kasing sama ng kanyang pangalan at hindi siya nasisiyahan sa pagkain. Tinanong niya ito kung yaya niya si Melissa na kumain. Ipinakita niya sa kanya ang isang lihim na lugar sa likod ng isang malaking painting. Dahil ang lugar na ito ay naglalaman ng mga personal na gamit ng mga babae na kinidnap niya, ito ay dahil gusto ng mga customer na maging malapit sa mga babae na kanilang kinakain at ito ay dahil sila ay magiging bahagi ng mga ito pagkatapos nilang kainin ang mga ito. Ang bawat customer ay gustong magtago ng isang bagay mula sa babae. Pinagpatuloy niya ang pagtingin sa kung ano ang naroon hanggang sa makita niya ang mga gamit ng kaibigan. Pagkatapos ay tinanong niya siya tungkol sa kanyang mga personal na gamit at sinagot siya nito na siya mismo ang nagtago sa kanyang mga gamit. Nakikita niya ang isang lugar kung saan nandoon ang lahat ng mga telepono ng mga babae, pagkatapos ay bumalik sila, upang tapusin ang pagkain, at patuloy siyang nakikisabay sa kanya, at nagpapanggap na gusto niya ito. Sinabi niya sa kanya na ito ang unang pagkakataon na may nagluto para sa kanya, at ratuhin siya ng ganito. Pagkatapos nito ay umiiyak siya, at sinabi sa kanya na siya ay umiiyak dahil siya ay ginulo, at na siya ay may higit sa isang pakiramdam sa loob niya. Nilapitan niya ito at sinabihan siyang huwag matakot dahil iba siya at iyon ang dahilan kung bakit tinatrato siya nito sa paraang kakaiba sa ibang mga babae. Pagkatapos ay sabay silang sumayaw at naging malapit sa isa't isa hanggang sa pumunta sila sa kwarto ni Steve ang ginagawa lang nito ay kumbinsihin siya na gusto niya ito para magkaroon ng pagkakataong makatakas. Talagang nagtagumpay siya sa paghampas sa mukha niya. Habang naglalagay siya ng toothpaste eh sa kanyang mga mata ay tumakas siya sa silid at isinara siya ng pinto. Pagkatapos ay kinuha ang mga susi upang buksan ang mga pinto para sa iba pang mga babae na nakakulong. Natagpuan niya si Molly at Penny. Si Steve ay sinira ang pinto ng silid at lumabas ng silid at lumapit kung saan nagtatago si Penny. Bago pa siya makalapit sa kanya, ay inatake siya ni Noah at ng kanyang kaibigan, binugbog at inaway hanggang sa nagawa nilang talunin at makalabas ng bahay patungo sa kakahuyan. Ngunit siya ay nasa likuran nila at sinusubukang habulin sila gamit ang baril. Dumating si Paul sa lokasyon dahil ito ang huling lokasyong ipinadala mula sa telepono ni Molly. Patuloy silang hinabol ni Steve hanggang sa makarating siya sa kinaroroonan ni Noah. Ngunit bago niya mabaril si na Molly at Benny ay inatake siya mula sa likuran at pinatay at si Ann ay nakarating din sa lugar at natagpo ang patay ang kanyang asawa. Hinanap ni Noah ang phone na kinuha niya sa bahay at nahulog iyon sa kanya. Ngunit biglang kinuha ni Ann ang papel ng biktima at sinabi kay Noah na siya rin ay kinidnap. Bigla niyang inatake si Noah upang patayin siya, ngunit sa kabutihang palad ay naabot siya ni Molly at tinulungan siyang mapatay siya. Pagkatapos noon ay umupo sila sa ilalim ng puno upang magpahinga mula sa paghihirap na nangyari sa kanila.